tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, napakita si Jesus sa 11 at sinabi sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at magpabinyag ay maliligtas. Ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalayas sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maaano dumampot man ng ahas o uminom ng lason. At gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo, magsiupo ang lahat. Muli po sa mga naririto, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming, magandang umaga po sa inyong lahat at sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig. Isang mapagpalang araw po. Tayo ba ay kumakapit at nagsusumikap sa pagbabagong buhay? Sa atin pong mabuting balita at sa unang pagbasa ngayon, naririyan po yung ating pag-alala bilang bahagi ng pagdiriwang ng kapistahan ng pagbabagong buhay ni Apostol San Pablo. No? Sa unang pagbasa, inilarawan niya yung nangyari sa kanya. Alam po natin si San Pablo hindi kasama sa orihinal na 12 apostol. No? Sa katunayan, pag-akyat nga sa langit ni Jesus, ang pagkakakilala pa ni San Pablo sa kanyang sarili ay isang matapat na Hudyo. No? Ubod nga ng tapat. Na kung anuman ang makita niyang kamalian sa batas at sa turo ng kanyang gurong si Gamaliel ay nais niyang mawala. No? Kaya nung nakita niya na yung mga tagasunod sa landas, no? O yung mga tatawagin na Kristiyano na itinuturo na ang Jesus Nazarenong ito ay namuhay bilang isang guro at mangangaral ng kaharian ng Diyos. Ipinako sa krus, ngunit ayon sa mga naniniwala sa kanya, ay muling nabuhay, ipinasa ang kanyang misyon, ipinagkatiwala sa kanyang mga apostol bago umakyat sa langit. No? Tulad nga ng nasasaad sa mabuting balita, ay dumarami. No? Yung mga tagasunod sa landas na ito ay dumarami. At itinuturo nila na ang Jesus na ito ay Mesiyas. Kaya nasa gawa ng mga apostol, anong ginawa ni Pablo o noon ang pangalan pa niya ay Saulo, no? Hindi niya pinigilan ang pagpatay dun sa 7 unang diakono. Isa na po rito si San Esteban, no? Tapos siya, may sarili siyang ginawa. Kinaladkad niya palabas sa bahay ang mga Kristiyano. Pinarusahan niya, inusig niya. Subalit nasaksihan niya patungo sa Damasco kung saan magaganap pa ang ibang pagpaparusa. Ang isang maliwanag na ilaw na bumulag sa kanya. Subalit nagsalita sa kanya, "Kung hinahanap mo, Saulo,
ang Hesukristong pinaniniwalaan ng mga Kristiyanong ito o ng mga sumusunod na ito sa akin, ako ito. Bakit mo sila inuusig? At yung pagkakataong iyon ay naging pagkakataon para sa kanya'y magbago ng landas, magbagong buhay. At nakita po natin sa kasaysayan ng simbahan, isa si dating Saulo, ngayon ay tinawag ng Pablo. Nangaral sa mga komunidad sa labas ng Jerusalem. Itinuring kahit hindi bahagi ng 12, isa sa mga dakilang apostol. At magandang pagnilayan po iyon. Dahil kung tutuusin ang turo sa atin ng buhay ni San Pablo, kahit ang pinakamalupit, kahit ang pinakamakasalanan, kahit ang mga taong itinuturing na ang kanilang sarili ay nalalayo sa Diyos, hindi niya kailanman sinukuan. At magandang tignan po sa ating buhay. No? Siguro sa atin, isa-isa, sa bawat pinagdaanan natin sa buhay, minsan may mga paalala ang Diyos sa atin. No? Tawag nga natin doon yung minsan mga batok o dagok ng Diyos. No? Hindi isang batok o dagok na marahas at nakakasakit, pero mga karanasan na siguro may mga pinagdaanan tayo, pinaalalahanan tayo ng Diyos sa mga bagay na nalilimutan na natin. No? Sa dami ng ating mga trabaho, baka nalimutan ng magpakabuti. Sa dami ng dapat tapusin, nakalimutan ng magmalasakit sa kapwa. Sa dami ng mga pinagkakaabalahan, nalimutan na natin ang kamalayan ng pagiging buhay ng Diyos sa ating buhay. O kaya minsan, kung hindi naman dagok, mga munting paalala. No? Mga magagandang nangyayari sa ating buhay na paalala pa rin patuloy na kumapit at umasa sa Kanya. At kung pagsasama-samahin natin ito, ito po ay paalala na, muling bumalik sa Kanya kung tayo may nalihis. Na muling kilalaning magtiwala sa Kanya kung tayo man ay nalayo. At wala itong pinipili. Mula sa mga taong kinikilala na sila ay mga tapat na Kristiyano simula't simula pa lamang o yung mga nalihis na ng landas, nandyan ang imbitasyon. Bumalik ka sa akin. Magbagong buhay ka para sa akin sapagkat handa kitang tanggapin. Kaya naman po sa pagpapatuloy ng ating banal na misa, hilingin natin yung biyaya na sana mapakinggan natin sa buhay natin yung tawag na ito ng pagbabagong buhay at pagbabalik. Hindi tayo perpekto. Darating at darating ang puntong malilihis tayo. Darating at darating ang puntong uunahin natin ang makasariling kagustuhan kaysa sa Diyos. Pero yung pagbabalik loob, naririyan niyan. Hindi kailangan kinabukasan, perpekto ka na. Kailangan lang yung pagsusumikap. Mahirap magbagong buhay, oo. Pero dala ng biyaya ng ating Pungesos Nazareno, nagiging posible ito kahit paunti-unti. Kahit yun. Kahit yung mga maliliit na mga pagsusumikap, naway hingin nating mabasbasan at mapalakas ng Diyos sa bawat araw. San Pablo Apostol, magbagong buhay nawa kami katulad mo. Ipanalangin mo po kami. Tumayo po ang lahat.